So what is up guys? Hi! Balik muna tayo sa ating pag-giveaways. Wait muna, set up muna natin yung camera. Yun! Diba? So what is up guys? It's your boy Zach. Welcome to my channel. Sa mga baguhan dyan, subscribe na kayo. Subscribe. So ngayon, alam kong maraming naghihintay sa pag-giveaways natin. Yes, maraming naghihintay sa pag-giveaways natin. Kaya, kung gusto nyong manalo ng aking giveaways, pag-giveaways, huwag nyo yung skip yung video. Stay tuned! So, kunin natin yung example ng pag-giveaways natin. Yun. So, yes, alam nyo yung sa PH Motorcraft. Sa mga gustong manalo kayo sa t-shirt ng PH Motorcraft, join na kayo sa pa-monthly giveaways ni PH Motorcraft. Kaya, ito yung example ng ating pag-giveaways. Yes. Quickie waterless car wash. So, yes, magbibigay ako ng 3 nito. Kaya, shoutout Quickie. Check nyo yung page ng Quickie waterless car wash, guys. Ito. From the word waterless, no need na siya ng tubig. Kaya, check nyo yun. Mamimigay tayo ng 3 nito. Kaya, shoutout to the sponsor, Quickie waterless car wash. Shoutout. Yes. Yun. Stay tuned kung paano manalo ng ating pag-giveaways. Kaya, yes, watch this video. Let's go. Yun. Grabe tong tires ko. Nandito tayo ngayon sa IT Park. So speaking of tires, ano kaya yung standard o saktong hangin ng ating mga gulong sa ating mga motor? Yung sa akin, kung ikaw ay babiyahe ng mga malayo at maraming curves o gusto mo ng curves o banking, yung ma-advise ko na hangin ng ating mga motor ay sa harap ay 27 at sa likod ay 31 pag ikaw lang mag-isa. Pero kung may angkas ka, yun, adan mo lang ng plus 2 mo yung sa harap at plus 2 mo yung sa likod. Basta yung sa harap mo ay mas mababa yung hangin kaysa likuran. So pag yung nasa harap mo ay yung hangin niya ay 27, no, plus 4 mo lang o plus 3 sa likod. Si Manong, mga security guard. Kaya mga master, plus 3 o plus 4 nyo lang sa harap at sa likod. Kaya kung naka 27 kayo sa hangin ng harapan nyo, sa likod ay 30 or 31. Pero yung standard daw ng mga hangin ng ating gulong ay nasa 31, 36 daw. 31 sa harap at sa likod ay 36. So yun mga master, yung ma-advise ko lang sa inyo, pag gusto nyo ng banking, yun, babaan nyo ng konti yung hangin ng inyong mga gulong para kakapit siya talaga sa semento ng ating dadaanan. Yun lang yung advice ko. Kaya sa mga may advice din dyan, pwede nyo yung i-comment yung mga advice nyo dito sa comment section sa ibaba lang. Comment nyo yung i-advise nyo na hangin o saktong hangin ng ating mga gulong. Kaya yun mga master.
So ayun no, nakita nyo naman yung gaano nakanipis yung gulong ko. Kaya sa mga may gustong mag-sponsor, haha, comment ka lang o comment or PM me or message nyo lang ako sa Facebook page ko. Kaya yun no, ang init dito sa Metro Cebu. And yes, sa gustong sumali yun, nakita nyo naman yung nasa intro ng video natin. Ang tagal. Yun. So mga master, ito yung so special thanks pala kay Ate Sherry, the helmet giveaways, at to Quickie Waterless Car Wash. Thank you. And yes, yun lang no. Shout out to Quickie Waterless Car Wash. Check nyo lang yung Facebook page nila. Search nyo Quickie Waterless Car Wash. So yun lang no. Hindi ko nilinis yung motor ko dahil nga gagamitin natin yung Quickie Waterless Car Wash na binigay ni Master George. Kaya yes. So what's up guys, ito pala yung isa sa sponsor ko. Isa sa sponsor ko, ito pala. Bagong helmet. Shit. Yung so ngayon wala no mga master no, papunta tayo ng Team Graffiti Cebu. At yes, ipapakita natin sa inyo kung ano yung mga landmark para madali na lang yung mapupuntahan yung Team Graffiti dahil nga maraming mga motorista na gustong bumili ng helmet o mga gears at hindi nila alam kung saan o ano yung mga landmark na malapit sa Team Graffiti Cebu. Kaya ito pakita natin. So dito pala yun nakalocate yung location ng Team Graffiti Cebu. Makikita nyo doon na may China Bank, tapos dito may Shell. So nasa gitna lang nila yung Team Graffiti Cebu. At ito yung anong tawag dito, ito yung Team Graffiti Cebu. Katabi niya lang o sa loob ay makikita nyo yung Team Graffiti Cebu at Puff Art. So yes, at yung mga sticker namin ay nandito pala, si Bisaya Motovlog, Udek Rida, at saka sa akin na si Zachny Motovlog. So try natin pasukin. Basta so what is up guys? Hi. So sorry pala hindi ako nakapag-vlog sa loob ng Team Graffiti dahil nga wala yung owner o yung in charge doon na may alam kung ano yung mga prizes o ano yung pwede nating tanong. Kaya sa next vlog ko na lang yun
Yun guys, no, nandito tayo ngayon sa JY Lahug dahil patungo na tayo sa bahay. At yes, sobrang traffic ngayon dito kasi nga rush hour. At yeah, napakaraming mga motorista dito sa JY Lahug dahil nga malapit sa IT Park kung saan maraming mga employee ng mga call center. At yes, dahil yung mga anong tawag dito, habal-habal yung pinaka convenient na pwedeng sakyan ng mga call center agent dito sa IT Park o sa JY Lahug. Kaya yun, marami talagang mga nakamotor dito. At yes, papunta tayo ng Shell Lahug kung saan dito nagmi-meet up yung mga riders o nagpapagasolina at nagpapahangin ng kanilang mga gulong o anong tawag dito. Kaya dito tayo ngayon, try nating magpahangin ng ating gulong dahil nga yun. So yun, maraming mga naka-reserve upang dagdag ng hangin sa kanilang mga gulong. Yun. Isa na tong jeep na to. Parang hindi pala. Kaya no, pwede kayong PM sa akin para thank you. So yung front natin it's natin for 27 dahil tayo lang mag-isa. This is Jack and the new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all. So balik muna tayo sa ating pag-giveaways. Ito yung pinakahihintay nyo, ang mechanics ng ating giveaways. So first, like nyo yung page ko, ZachMe, Facebook page ZachMe, like nyo lang. At second, share nyo tong video, tapos lagyan nyo ng caption na hashtag ZachMe Road to 1K subs and hashtag Wiki Waterless Car Wash. At yung pangatlo, magpo-post ako ng status dun sa nilike nyo na page sa ZachMe. Ipo-post ko yung video na to o short clip lang, at doon kayo pwede mag-comment, nag-screenshot o ano bang tawag dito, na shinare nyo o proof na shinare nyo yung video ko with a hashtag, with a 2 hashtag ZachMe Road to 1K subs at hashtag Quickie Waterless Car Wash. I-comment nyo lang doon. Lastly, sa mechanics natin, abangan nyo lang yung pa-raffle video o live. Kaya stay tuned kayo sa Facebook page ko dahil doon ko ipopost o magla-live ako doon kung sino yung mananalo sa aking pag-giveaways. Kaya yun, kailangan nyo talagang mag-like at mag-follow sa page ko. And yes, don't forget to subscribe to my YouTube channel, no? So yun mga master, no? Yun lang yung mechanics ko. Uulitin ko pa ba?
sa lahat ng mga sasali sa paraffle ko, good luck sa inyo at hopefully kayo ay yung unang mapipili ko. And again, shout out to Quickie Waterless Car Wash. Sila yung major sponsor ko sa pag-giveaway natin ngayon dahil magbibigay tayo ng tatlo magbibigay tayo ng tatlo, kaya yun. And next is shout out to Ate Sherry. Sa mga walang jowa dyan na lalaki, pwede nyo lang i-PM yung ate ko. Isa sa sponsor ko, magbibigay tayo ng 2 lens bag o bag ng lens ng iyong mga helmet. Kaya yun mga Mazder, no? Everyone is welcome to join, and everyone is pwedeng mag-join kahit motovlogger ka o ano ba. Kahit hindi ka marunong magmotor, pwede kang mag-join. Easy lang yung mga mechanics. Isang share lang at with the caption at with the proof, mananalo ka na lang ng mananalo ka ng mga pag-giveaways natin. Kaya doon na lang tayo mga master. Sa mga baguhan dito, don't forget to like and subscribe to Zach Me. Kaya mga master, dito na lang tayo sa ating vlog o motovlog. Kaya yun. See you in my next vlog mga master. Mua chop chop. Baboos.